it's me Michelle and welcome to my channel. Ayan, so ngayong araw, meron na naman po tayong bagong video at ito ay, ayan, kung makikita niyo sa title natin, sa baba, ayun po yung video na gagawin natin ngayon. So sana, ma-surprise tayo kung ano man ito. Ayan. So may nakita ako sa Lazada na mystery box worth 1,000 pesos. 1,000 pesos? Di ba ang yaman? Joke lang. Hindi. 1,000 pesos siya, pero dahil meron silang promo, nagiging, kung kano bibili ko? Kung hindi ako nagkakamali, kasi dalawang item yung binili kong mystery box, at isa pa lang yung dumating. So, yun ang ating ngayong titingnan kung maso-surprise ba tayo. Kung ito ba ay scam lang. Kasi dati siyang 1,000 pesos, tapos nagiging 199 pesos na lang siya. So, tinry ko kasi madami ako nakikita din na gumagawa nito. Pero ang ginagawa naman nila yung same, halimbawa, 5,000, mystery box. Ito, dahil low budget tayo, dito tayo sa mga promo. So, eto na. Titingnan natin kung maganda nga ba itong binigay sa akin. Okay? Let's start in 3, 2, 1. So, ito pala yung box na pinadala ng Lazada. Parang, ano siya, parang lagay ng sapatos, pero hindi naman sapatos. So, titingnan natin ngayon kung ano ang laman ng box na ito. Maliit lang siya, tapos magaan. Maliit lang, parang lagayan ng sapatos na size 5. Ganun. Ang liit. Sobrang liit. So, titingnan natin ngayon. Nakabalot din siya ng bubble wrap. Tawag dito, diba? Bubble wrap. Yeah, so, titingnan natin kung ano nga ba ang nilalaman nitong mystery box na ito. Kung ito ba talaga ay misteryoso. Maso-surprise ba tayo? O manlulungo tayo sa laman? Ayan. So, ayan na. Ito na siya! Ayan. Ayan. So, titignan natin kung ano ang nilalaman ito. Ito lang siya. Ayan na, ang gaan-gaan, no? Ang gaan-gaan. So, titignan natin kung ano ang nilalaman. Wait. So, let's open. Okay lang. Tatago natin. Hindi tayo titingin kung ano Kukuha lang tayo ng paisa-isa kung ilan ba ang laman dito. Titingnan natin. Okay. Unang item! Surprise! Tadaan! Wow! Look at this. Ayan o, LED light. Uy, ang ganda! USB! Pa-USB siya na LED light. Siguro yung nilalagay sa cellphone or sa laptop. Ganon. Ayan. O, diba maganda? Maganda. So, yun. Titingnan naman natin yung second item. Kung tayong tumingin, ang sunod na item. Taman! Oh my gulay! Tempered. What's this? Tempered glass. Tempered glass. Wow! Okay, next. Kung tayo titingin, next item is it's earphone! Meron na tayong bagong earphone! Tingnan natin kung ano ang nilalaman. Okay? Kung nilalaman. Kung anong kulay. Ano siya? Samsung. Samsung? Samsung. Okay, wait. Tingnan natin kung anong kulay. Wow, social. Social yung lagayan. Ayan o. Taran. O, open natin. Ganda! Look! Ayan o. Ganda no. Black. Wow! May bago na tayong earphones! Yes! Okay, next item! Aray ko. Hindi ko kuha. Next item! Tcharan! Anong tawag dito? A cable protector. So, nilalagay ito sa madalas itong nilalagay sa mga, ayun nga, sa mga charger or di kaya sa earphones din. Ayan, para na-protect daw yung cable. Para pag
pag na-tupi-tupi siyang ganyan, hindi siya masisira. So, yan, maganda. Okay, next! Ilan pa ba itong item? Parang wala na. Oh, last item na pala to. Ano kaya ito? Ay, last item ba to? Isa na lang natira. Editin na natin yung ito. Taran! What's this? Ano to? USB. Ay, ito yung nilalagay sa cellphone. Tapos ilalagay mo din yung USB mo dito. Ito yung nilalagay, kukonect. Halimbawa, kung gusto mong i-connect yung USB mo sa cellphone mo, ito yung parang adapter. USB to eh. Nakalagay oh. Oo nga. Plug and play. Uy, maganda. So, ayan po. Ayan na. So, yun yung last item ng nilalaman ng ating mystery box. O, ito. Ilan ang laman niya? 3, 4, and 5. So, para sa akin, maganda. Para sa akin, okay naman yung item. Worth 199 pesos. Worth 199 pesos. Kasi dati siyang 1,000 daw. Tapos ito na yung laman. Dati 1,000, tapos nagiging 199, tapos naging ganito yung laman. Pero okay para sa akin. Maganda yung mga items na napunta sa akin. So, ayun lang. So, sana nagustuhan niyo yung video. Sobrang iksi lang. Gusto ko lang ipakita. Gusto ko lang din ma-experience kung ano ba yung, kung paano i-surprise. So, ayan. Kung ano nga ba ang nilalaman ng mystery box ng Lazada. So, it's my first time. So, sana nagustuhan ninyo. At sana nagustuhan ninyo kung ano ang nilalaman nito. So, ayan guys! Hope to see you on my next video. Bye! Don't forget to like and subscribe. Ano yan? Saan? Ito? Earphone din? Ha? Hindi yun, oh. Saan ito? Hindi, palagay ng ano. Ito. Ay, di akin to. Akin to sa Vivo ko yan. Ayan, ito oh, tempered glass. Kasi parang laki naman. Tempered glass. Wipes. May wipes. Ano, patugtugin mo nga. Tumutanong sa'yo? Ayan mo. Gumagano! Effective! O, kikicture na lang ito. Yes, thank you. Kameli-meli na lang. Diba? Ito pang ano, ito gusto ko. Ito gusto ko sa lahat. Ilang items na siya? Limang items yung naman. Magkano yan? 96 yata. Dating 1,000 daw ito. 1,000 ba? 96 lang? Oo, dating 1,000 daw Ay, ito. gano'n, tingin. Ito kasi ito yung Ito yung USB. Hindi, ito yung maganda rin to, LED light. LED light. Okay. May iko-connect din sa USB. May tempered. Tempered glass. Diba? Ito yung Ito? ito yung kinukunik sa laptop eh. Ito yung, ha? Ano to? Nilalagay yan sa mga charger ng cellphone, tapos i-ano mo lang, i-ganun mo lang para kumano siya. Ay, para ano? Para hindi ma-protect yung ano, ma-protect yung ano mo. Galing. 96 lang talaga? Oo, dati nga, Pero di ba 1,000 siya dati? di ba may Lazada app ka? Oo. Pero yung mag-open, tapos maghanap, ano mo lang, search mo lang yung mystery box. Paano magbayad? Ano pag deliver na sa'yo? Cash on delivery. Pwede yun? Ano yung address? 96 pesos or 196? 96 lang. 96 pesos. Madami po, may ano nga, may 39 nga eh. May ano pa nga. Try ko nga. May Lazada ako dito eh. Ito o siya lang.